tayo. Buti kang dilig, damtak. Ingon, mereka buti ka nga. Ingon, busing na may ipangayin mo sa kuwagot. Dapat ako na sir. Lalo kayo mo, tika ba kung ngayon? Kitsa yung masaligan na eh. Kitsa yung manager na eh. Sugap, hindi mo yun. Boss, boss! Boss! Oh! Nalita, boss! Sa problema na yun eh. Ikaw manager na rin, sir? Eh, sir, sir, nakoy tanaw na. Oh no! Oh no! Ay, sir, ikaw manager na rin? 何お前はもう死ん Eh, oh, okay naman yun, sir. Wala yung problema, sir. Asa yung problema naman? Wala, sir. Okay na, kasi hindi. Ito, buwang ito ako ganyan. Ito na, ingon niya kanina. Okay kayo palito. Pulido kayo pagkain. Sa kunin, ito na kayo sa kwa. Ay, napay ito. Wala pa ba ito akong bayad? Wala pa akong bayad.